boss. Ito yung ating isend. So ito ay Poco po. Ito na M2 or M3 to. So unang target ko dito ay maalis mo na ito sa right. So ito may problem na bakit namin ito lang makuha sa FTC. Okay, marakakuha tayo dito. Na matunaw pag hindi mo na tignan na tama yung right? Ito mas mabilis lang. Okay, simulan na natin. So ito yung damage. Isod-isod lang, mas madali natin
Basta lang natin yung ginamit yan. Tagal lang. Yan. Kasi nag-water damage, naputol yan. Then nasunog yung line. Ngayon ay dudugsong natin. Then babalik na natin sa dati. Alright mga boss, yun na yung ating ginamper. Then yung ating boss,